Kasama ko ngayon si Kapromdi, shout out, pasupport din na kanyang channel. Si Kuya Marlon, si Kuya Noni, si Nelson Vlogs. Taray ko kayo Noni. Tara. Sakay si Kuya Marlon, si Kuya Nelson. Ganda ng view. Sabi nung isa, Ano pong pangalan nyo, ate? ako po, let's call me Jane, pero Mary Jane Reyes ako ang pangalan. Ah, Mary Jean Reyes. Sa, Inalok niya ako kanina ng prutas. Sinahanap ko siya. Siya pala yun. Yung target ko. akin to kung hindi. Charot. Talaga? Ang totoo po. Shout out po si Mary Jean po dito sa ano. Ano nga lugar to? Oh my God. Manggisok. Hindi, sa totoo lang, kausap ko na yung mama mo. At sinabi na ni mother yung problema sa iyo. Kaya nandito kami, tinamon, dami namin, oh. Ito, lumapit po ako kanya kung di talagang isip ko. Ang totoo, may binata ko kanina. Hello po, siya ata yun. Di ba kuya? Umikot ako kasi talagang nabot ako ng hiya. Eh, nung kung hindi ko na kayo nakita, nilibang ko yung sarili ko doon na lang sa nagwalis-walis, ganyan. Anong trabaho mo ngayon? Yung totoo po, wala. Oh, Pero, well. ay, Sabi mo, kumita. Opo. Okay. Pagpasok pa lang ng buwan, may salary akong 1K, inubos ko na. So, ano na ngayon, 30. Oh. Mag-start na naman ang pasok ng buwan, magsasahod na naman po ako. 1K po yun. Yun po ay ginamit kong kapital nung time po ako ay nagtitinda ng prutas. So, kumikita ang kabuhayan, may konting Nader, totoo po ba yung sinasabi niya? Meron po siyang sahod na 1K every month? po, kasi po yan, doon sa kapitbahay, doon sa may-ari ng bahay na wala namang tao, nasa Cebu ang may-ari. Sinabihan siya na magwalis lang po siya, magwalis-walis. Opo. Babayaran siya ng 1,000 isang buwan. 1,000 sa Kaya ngayon, buwan. ginagampanan niya yan pag halimbawa ay isang semana, 2 beses siya nawalis. Pero pag wala akong gawa, na araw-araw ko't nalilibang po ako doon. Kaya yung mga bunga po niyan, ma'am, doon yan. Yung prutas niya, doon yan sa bahay na yan, pinuntahan niya. Yung sinabi niyo po sa akin kanina, Mader, nadala na po siya sa ano? Yeah. TV po. Pili. I've been a patient Nakumpain in po BAC. yan. Tinumpain ko po yan doon. Ilang months? Hindi naman months. Siguro 1 4 week. Mga 4 yata, 4 days. 4 days. Wala ko na, 1 week. Apat na aldaw lang. Napakaisip ko lang yung bakasyon ako doon. Pagka sinusumpong siya, Mader, ano pong nangyayari sa kanya? Minsan po, ma'am, di siya yung talagang isang beses nga po, ma'am, tinalian namin niya. Ah? Nagwiwilga po talaga siya. Hindi ko naman alam. To the moon. Ah, to the moon. Hindi mo alam yung to the moon. Talagang tinalian namin siya, gawa ng ano nga ni siya. Hindi, nakakaya. Wala talagang, Kaya naman ay, live the live. Hindi naman. Hindi to live. Hindi siya live. Interview tayo, sinasabi ko lang ang totoo. Ano po kasi ma'am, Para alam po ni doktora kung anong vitamins na ibibigay sa iyo. Ipapakita ko kasi ito sa doktora ay... dalawa po ang finding sa akin. Yung isa, major depression. Yung isa, schizophrenia. Ano ba, Dok, ano ba kako yung ganyan? Hindi ko maintindihan. Yun daw ay, sa isip ko, gumawa ako ng sarili kong mundo. Totoo. Kasi pag ako mag-isa, I heard a voice. Hindi, Nag-hasolination ka. yung trip na, hindi naman yung, kasi minsan, feeling ko may kasama akong iba. Get Encanto, charot, pero hindi. Kasi ako lang nakakakita, di sa mata ng iba, praning na ako, loka-loka, o kung anong term nila, crazy daw sa English. Pero hindi po talaga eh. Ganito kasi, katulad kanina, nagpipigil ako kasi ang gusto ko na naman, mamasyal.
Tapos, Wala pa akong pera, nahawakan nga. Umaalis pa ako ng bahay, walang pera. Bumalik ako. mm, Dami kong dalang pera. mm, Hindi pa ako manluloko ha. mm. Saan pera Tinuturo mo? ako. Saan ang pera mo? Oh, Yung bato ng totoo, pera yan. Punit. Ay! Lucky charm siya, ma'am, napulot ko sa kalsada. Sabi ko daw, Akala ko, ganyan. pag bumalik ka, marami kang pera. Kaya Sabi ko tinignan daw, ko wow, wallet yung mo, na-prank ko, ako pakita ay. kay ma'am. Wala namang laman talaga. Ito yung susi ng asyenda. Susi na syenda mo? Hindi naman asyenda. Asyenda lang po ang tawag ko dun sa bahay. Tumatao dun sa bahay. Ah, Ngayon, ano nangyari? bawa. Gusto kong kumain. Mm-mm. Tinuturo ko sa mga tao, kahit hindi ako magsalita, yung sa mata pa lang. Hindi po ako manghuhula ha, pero pagkasama ko siya, Mm. he can give me anything. Oh, charot. Sa Mm. pamamagitan ng Diyos. Yun na lang po ang lagi kong iniisip na siguro siya na lang yung guardian angel ko kung saan. Kasi dito sa mundong to, Mm. nanlalakbay naman tayo eh. Mm. Feeling ko, this is my second time. Bakit? Nung Paano? time po kasi, ang daming nahusga. Sa siraulo, sa baliw, Mm. lahat ko yun. Sabi ko walang makaintindi. May time po kasi na, pag mabigat na, puro problema, Mm-mm. para ma-relax ako, I write it on my diary. Mm. Sa pamagitan na na-share ko, pero hindi pala okay kasi sino nang kakausapin ko kundi sarili ko rin naman. Pero hindi mo alam yung sarili mo pag nagwawala ka? Nung tempong yun, sobrang na po siguro akong hindi nakatulog ng ilang araw na. Ganun po kasi daw ang nangyayari. Kwento man lang ng nanay ko kasi po talagang nawala po ang ulirat ko. As in total, Ay, kahit po blanco. sila hindi ko kilala. Blanco po, Mader. Totoo po, Kahit sa Mader. pagkain po, hindi siya marunong Hindi ko alam kung sumubo. paano kumain. Para po, alam. Para po baga Parang akong bata isang po bata baga, kung na parang isinilang. Wala siyang alam. Ngayon po, Mader, tatanong ko, ano pong iniinom niyang gamot? Para ma-relax siya. Lansapin, Ulan alam, sa kailan pinto, alam ma'am. po niya yun. Patingin nga po, meron po kayo, Mader. Ma'am, kabibili ko lang kay Dr. Scott. Kaya naglakaw yan kay itong Bernice. Mm. Inano niya yung doktor. At kilala man na po yan ng doktor doon. Mm. Saan po? Saan nyo dinadala? Dito po sa may dait po baga. Dito Dait? yung Bernice po, napunta yata dyan. Ah, si Doktora. Doktor, oo. Kilala niyo po si Doktora? Hindi ko kilala pero kilala niya. Kilala niya. Kabisado niya Kasi pangalan. sumusulo nga po siya na kaya hindi nga naniniwala na siya ang pasyente. Ay, Siya ako nga din kanina, di rin ako niniwala na siya ang pasyente Hindi nga ay. siya pinapaniwalaan na siya ang pasyente. Paano siya nag-umpisa nagkaganyan, Mader? Ano po yan ng 18, ano siya, paedad siya ng 18. Tapos, Gaya ano po, nawala na siya sa ulirat. bakit daw po? Ewan ko ma'am. Alam mo po bakit? Oo. Trabaho ko. Nagsimula po yun doon. 18 years old ka daw, sabi ng mama mo, nagsimula ka sa ganyang sakit. May pa, 16 nang nangamuhan pa ako pagka-graduate ko din high school. 16 years old, manangali pa ako nag-birthday sa Las Marinas Cavite, 2000, ay hindi, 1997 to 2001, high school, 2002, March, month of March, pagka-graduate po, ilang araw lang, sumama na po ako sa kapitbahay kong nagbakasyon kay Ate Fe. Saan yun? Las Marinas Cavite. po Ah, ako. sa Manila. Tapos, Maganda naman po yung amo ng mabait. Unang katulong niya ako. Pero, minsan po baga, kasi nga, Chimay, konti lang silang magsaing. Itong time nito, ma'am, ganada akong kumakain kahit toyo lang. ay, ano, Hindi naman inanuhan ka tinitid, sa, kundi- oo, Oo, parang pagkain. ganun. Nabibigin ako, ganyan. Oo, nakulangan sa pagkain. Pagod. Trabaho. Pagod kasi syempre, na, all around ka. 5 years old. Eliza Marie Tuason at Kevin Tuason. Hindi ko malimutan yung dalawang bata kasi ang bait. Parang younger brother ko na. 18 years old ka, 18 years old. Magdi-18 po ako nang magkasakit kasi pangalawang amo ko po ganito sa Mandaluyong po. Yung dun talaga nag-umpisa ang pinaka kasi lipas gutom, Ay, kulang ng tulog. Tapos hindi ko po alam kung yung tinake kong tirang pagkain nila ay may something. Kasi simula nang ubusin ko yung juice na yun, hindi po talaga ako nakakatulog. Kahit pagod na yung katawan ko, kahit anong gawin ko, hindi po talaga Eh, makatulog. Siguro hala. ako, may something na nilagay dun sa inumin. Tapos inubos ko yun, ma'am. ay, Juice lang. Juice Sabi ko nga kay lang. nanay, sana Mahina yung pinatest kasi mo yan. ako. Gusto kasi kayo bawat pagkain.
nangihinayang rin ito ka. Eh, malinis naman yung mata, mga yaman yung Kaya kinakain mo. party. Ito ma'am yung gamot ko para walang sapin, maintenance ko po to. Tapos nagpareseta ako kasi pag nade-depress po talaga ako, gusto kong ma-relax. Libre man po itong binigay sa akin ni Doktora Victoria de los Reyes sa Kilala sa provincial po. Kasi may psychiatrist po pala doon every Friday. So nakalibre ako ng gamot nito. Pero ito binili ko po kay Doktora Esquadra last, kung di ako nagkakamali, November 14, 13. Kasi every second Wednesday po of the month, pumupunta sila from Naga. Nakikipagpilahan din ako. Ang daming pasyente po noon ay. Kaso, siyempre. Pag tinitake mo yung itong isang gamot, ano naman ang feelings mo sa sarili mo? Umigi ka ba? Nakaka-relax ka ba? Tulog ka ba? Bungaw ka? Sobra. Lalo na pag isang buo, kung hindi pa ako gisingin, tulog talaga. Eh, minsan, nagigising ako. At Kasi nung ilang araw na kasi yan para layas-layas. Kaya ang ginawa ng asawa. muna hindi naman layas. Ayusin mo naman. Nagbibili ko na ng madaling araw. Nagpupuntan kay Nabili mo ako ng kakanin din sa Mercedes ay at 4 o'clock. Then, Nang? madaling araw, ma'am. Yung kakanin, Natinda po siya, ma'am. Nagkakanin sa may high school. nga ni, ma'am. Sabi ko nga po sa kanya, ma'am. Makuha siya ng kakanin. 2 piso ang tubo niya sa bawat isang kakanin. 2 piso? Opo, madala siya. Halimbawa, madala ka ako ng 40 piraso. May tubo pala ng 80 pesos. hahanapin O, mo ba yun? pakinggan mo nga ako. Pagkatapos, ma'am, mapakawat siya. Bakit mo sinabi yan? Dapat hindi mo sinabi. Mapalaro siya. Ang gusto niyang mangyari, pag may pira daw siya, isihir daw niya sa... Sabi ko, depende man anak ko sa sitwasyon. Pinaghirapan mo itong 80. Pag tawid mo pa lang, magkano pa masahin mo? 10 piso. Oo. Overtime yun ah. Tapos marimit ka na lang, marimit ka na naman. Oo. Tapos pag may ano na, mapaano mo na siya, mapapremyo na siya. Ilang taon na siya ngayon? Ano na po yan, mula ng 18 yan. Tapos, anong bulan, anong taong ka na ngayon, Mary Jean? 37. Anong taon na yun? Hindi, ilang edad mo na? 37. Ay, di, ano na siya? 37. Ilang years na siya nagkaganyan? 19 po, ma'am. 19 years na? Ma'am, naugi man ako. Ang ibig 19 kong years sabihin, na? 18 po kasi. 18, oo. 18, ay 37 siya. Ay, di, 19 na po, man. 18 years na, no. Pero ma'am, magaling mo ma'am. Magaling ka Sa na. mata kasi nila, nang dahil dun sa sakit na yun, lagi nila akong kinukuta. Well, tinatawanan ko na lang kasi, what if kung kailangan ko, paano, I mean, don't judge the book by its cover. Charot, naka-English na naman. Dahil seryoso po ako. Ang ibig kong sabihin, pasalamat Sinda dahil bako Sinda ang nag-agi sa pinag-agihan ko. Ang sakit lang naman isipin na, hinusgaan nila ako, mami. Tapos hindi pa yan. Hindi naman totoong naging siraulo ako. Hindi ako nabaliw kahit kailan eh. Hindi talaga. Kasi pag Kaya mo yan. Relax ka lang. Maano Alam ko yan. lahat sila pero wala akong pakialam dahil buhay ko inaayos ko. Mga chismura, ang dami dito. Kaya nga, sabi ko nga sa kanya, ipakita mo yung tama. Kasi siyempre, nakikita kasi nung tao na nagkagayon ka, tapos mapakita ka na naman ng hindi tama. Siyempre, anong sasabihin ng tao? Parehas lang na yung mga tao yan. Kilala ko yan. Hindi. Ay hindi. Kasi ako, hindi naman ako perfecto. Nagkakasala ako pero kung pwede lang. Tao lang. Ayoko lang ganun kasi bilang tao, sana nga, sabi ko nga, sana hindi nila ako gumaling. Nabaliw na lang talaga. Ganun. O di ba masaya pangit walang yun. Masaya masaya. nga ang magulang mo kahit pa paano. Saan ka baga mapunta? Inintindi tayo. Hindi ko magpigil yung sarili ko. Drama tayo ngayon. Drama. Gumagawa na akong money. Order Yan, ko nagayang kasi pagmawa kung ng sa akin sili yan. maraming sili. Tapos Yung natawid silihan na ko naman doon. yan, pinapabili niya. Money maker mama ko pero hindi ako manloloko ah. Hindi ako manloloko. Yan, sige ang kuha kaya kung ano-anong pagpagpirahan. Tapos At po, hindi yan man ng mga halaman ko. Kundi minsan yan nai-stress yan kami. di na-click yung Siya halaman. binabayaran. Bakit? Ba't di ka binabayaran? Inutang ko, ma'am. Ay, dapat cash para may pambili ka din ng Yan gusto kasi mo. Mabait kasi po ito, ma'am. Kung pag-aram niya na may, inu-offer pa niya yan. Sige, babalikan ko po ng ganitong pizza. Tapos pagdating ng pizza, wala. Sasabihan siya na, ay pag-see out na lang. Uli, kumusta ka? Stress na naman si ate ko. Oo.
Gayaan yan. Mm. Bakit kaya ganun ang tao, ano? Nagtiwala ka, lulukuhin ka. Charot, may hugot na naman. Kasi ma'am, yung pinaka, kaya hindi mawala-walang pinagdararan ko. May Pasko kasi ako, nagkanak ako sa unang pagmamahal. Charot. Mm. Dahil nga malaki na siya, ma'am, gusto ko yung bilang gampanin ng hudas ng anak. Mm. Pero pinapatawad ko ito kaso hindi kami mag-usap ng Dito ka, mainit dyan. O si ma'am nagtaba. Mm. Kasi ma'am, kahit kalimutan ko, ang nakaraan, hanggang ngayon, hindi ko magawa eh. Bakit? Sobrang minahal ko siya, ma'am. Kaya ma'am, ako nag-attempt ng suicide noong time na yon. Kasi pakiramdam ko, minahal ko yung tao yun. Buo kami ng pangarap, tapos kung kailan buntis na ako, sa kanya ako iniwan. Ah. Ano ma'am, yung pamilya ko ayaw sa kanya. Ay, Kaya ganun. kung Bakit ayaw sa kanya yung pamilya ano mo? ko alam, Binata ba siya? 4 na taon kayo magjowa. Pasensya ka. Binata naman pala siya. Ba't ayaw sa'yo? Ma'am, matagal naman yan, kundi Mm. yung anak namin, ma'am, Mm. siyempre karapatan na niya mamalaman na kung sino talaga ang ama niya. Although, Mm-mm. bago po sana ma'am siya ikasal nung time na yun, magkikita kami. Mm-mm. Pinakit pa niya akong magtanan. Mm. Sabi ko, may mali. Bakit tayo tatakbo? Bakit tayo Mm-mm. tatanan? Kasi nga, ganito ganyan. Sabi ko, Mm-mm. ayaw. Mm-mm. Hindi ko kayang palitan ang magulang ko. Nag-iisa lang yan. Pero ikaw, dahil may pananagutan ka na sa iba, may Ah, may may nabuntisan siya. buntis na din po siya. Pero nauna ako. 3 Mm. months na po yung tiyan ko. Mm-mm. So, sabi ko sa kanya, sobrang mahal kita, pero I love you, goodbye na lang. Kasi Mm-mm. may pananagutan ka sa iba. Pero ma'am, Mm-mm. walang gabi. Mm. Simula nung 2007 na yung pakiramdam ko. Wala na. Sirang-sira na ang pagkatao ko kasi Mm. sinismis akong puta. Oh. Nanganak na walang ama. Ah, doon ka nag-trigger. Yung sakit mo, hindi mo mapigilan. Alam mo man, yung bahay na namin ay maayos nung magbigti ako. Sana hindi napakit yung tali. Matagal naman akong patay, kaya sabi ko sa mahal na Diyos, sorry kasi hindi ko alam ang ginagawa ko nung time na yun. I was helpless. Mm. Natawa na lang ako sa sarili ko kasi alam mo yun, nabunot yung tali dun sa pagkakatali sa kaway at gabok na. Mm-mm. Tapos biglang kumintig yung tiyan ko Mm. na, oh my God, may angel pala sa sinapupunan ko. Mm-mm. Kasi ma'am, kahit kalimutan ko, tawid ng hudas niyang ama. So lagi, pag nagagalit ako, pag nakikita ko siya, bumabalik lahat. Ano ba to? Ayoko na. Tumigil ka na, Mary Jane. Ayoko na alalahanin yung bad memories na yun. Mm-mm. Sa papel, ma'am, hindi kami mag-ina. Bakit? Inampun ni nanay yung anak kong yun. Ah, inampun. Kaya masabi yung bata nung maliit pa, Mama, bakit dalawa ang nanay ko? Ikaw ang mama. Kasi anak, ganito. Oo. Ah, nagtatanong ang anak Ako ang mo. naglabas sa'yo sa mundo, pero dahil nga ako walang kwenta, Mm. di ko ma'am siya inalagaan. Ah, di mo inalagaan. Nagkaroon pa akong postpartum. Tuwing may maliit ako, lahat po yung mga anak ko. Hindi ko pinapadede. Oh. Iniiwan ko. Oh? May postpartum ma'am ako, kaya tuwing magkakaroon ako ng maliit, Mm-mm. nabalik ma'am ang sakit ko. Mm. Kasi ma'am, pag may sakit, napupuyat ako. Pag baby baga, ma'am, hindi ko man alam kung anong nararamdaman. Oo. Ang iyak, bawal sa puyat. Bawal sa iyo. Mm-mm. Pag ako po talaga napupuyat, mga ilang araw yan, iba na akong mag-isip. Nag-trigger na sa'yo yung sakit mo. Hindi mo mapigilan. Ma'am, ang utak ko kasi ma'am, iba. Yung parang kahit gusto ko nang mag-relax siya, continuous pa siya mag-function. Isip ng isip, walang tigil. Gusto ko naman kayo Iba-iba yung mga maano sa isip mo. Imahinasyon, iba-iba. Kaya wala akong kapahingan. Kaya pag Pagod yung utak mo sa madaling salita dahil sa dami ng iniisip mo na pumapasok. hindi Kahit ko ayaw mo ano, na. Pero pagdating sa ganyan, hindi mo talaga mapipigilan. Kahit umiinom ka na ng gamot na pampatulog. Ngayon po, pag umiinom akong gamot, okay. Mm. Okay ma'am, ako talagang relax. Pagising ko, Mm-mm. parang Panibagong mundo na naman. Kalimutan ko yung kung ano naman. Ganun Panibagong na mundo na naman. Ganun. Kaya, lagi po ako Ganito ang gawin mo. Kung kaya mong iwaglit sa isipan yung mga ganyang pag-iisip,
anuhin mo, parang mag-isip ka ng masaya. Ganyan. Tapos, isipin mo yung mga anak mo. Kung anong kaya mong gawin sa mga anak mo. Tapos, tawag nito, wag mo pabayaan ang sarili mo. Pero okay naman yung pangalawang asawa mo. Okay naman Mabait, sa ma'am. iyo. Wala akong masabi. Ang totoo, ma'am. Mm-mm. Parang sa kabila ng ginawa, nangyari sa buhay ko, ma'am, itinapat pa talaga ako ni mahal na Diyos ng taong makakaunawa. At pinagpapasalamat ko. Nasaan ma'am. ngayon asawa mo? Ay, nagdaan mo, hindi mo nakita. Hindi ko nakita eh. Gom! Sandali da. Ay, baka tuhod. Dahil mo siya, ma'am, gwapo. Ayaan mo na. Sige, baka tulog. Ha? Pero totoo naman yung mga kinikwento niya sa akin, yung una niyang na ayaw niyo daw po sa lalaki. Hindi po. Nagbigti siya. Tapos hindi daw siya natuloy magbigti, gawa ng gabok daw yung tinalian niya. Bahay kayo. Kaya sabi, nung time nga ninyo, sinabihan ko man yung lalaki. Kung disidido ka sa anak ko, dalhin mo dito ang magulang niyo. Ay, hindi naman po dinala. Ano man may yung anak mapunta doon. Oh. Yun ang sinasabihan kong gayun. Ay, nasa mukha ko yan. Siyempre, ikaw magurang, kailangan man din ang Hello po kuya. Hello po. pinauli ko Mm-mm. nagayong na bantay. Ha? Nagayong ano kaya sabi ko umuwi ka naman. Nasa ano yan nagtatrabaho, construction. Kundi pinauwi ko naman. Ano po, ano po? Dahil lakaw. Ah. Kaya sabi ko, mabarabantayan. Sa, iba kasi pag ito ang Ano nga yung utak niya? Ligaw. Ligaw po yung utak niya. na nasunod dito ko. Ah, sumusunod sa asawa. Galit siya dito. Almalayas siya. Sabi ko sa kanya, umuwi ka naman. Napapagod na. Hindi man na po pwede magparasunod sa kanya. Nahingal man na po ako. Ay, napapagod ako. Dikit kunting lakaw na nga. Nahingal ako. Kaya sabi ko, umuwi ka naman. Alagaan mo yung asawa mo. Dahil layas. Ate. Ate, may bigay ako sa'yo. Tatanggapin yan. Bakit? Dali ka. Sama yan. Hindi, bibili mo ng pagkain sa anak mo. Hala na. Pagbalik ko, magdala ko sa'yo ng vitamins. Uy, saan ka punta? Dali. Bakit? Dali na. Bili mo sa anak mo ng pagkain. Dali na. Mabalik ako sa bigyan kita ng vitamins. Kausapin ko yung doktora. Tara na. Dali na para meron ka pambili. Ha? Dali na. Kuhanin para sa'yo yan. Hindi, dun sa anak mo. Saan yung anak mo? Bigay ko sa anak mo pag ayaw mo tanggapin. Dali na. Baon sa anak mo, school. May pasok baga bukas. O di, ibalik mo sa akin ang sukli. Papalitan mo daw ni Wilma. Iba ka, na si Wilma. Huwag na. Pagbalik ko na lang, tsaka mo na lang Madala ako sa'yo ng vitamins, ha? Para mas mag-igi ka dun sa ibibigay ko sa'yo na vitamins. Ipakita ko muna sa doktora tong video natin. Ha? Para mag-igi ka, para sa mga anak mo. Wilma, ay ba si Di okay na yan, tara. Uwi na kami. Kasi baka maiwanan kami ng sasakayan baruto dun sa tubig, sa dagat. Ha? Kung masabi ko, salamat po. Sobra-sobra man. Hindi, okay na yan. Sige, bigyan mo na ng sukli sa akin pagbalik ko. Ha? Sige na, okay na yan. Mabalik. Pakita ko muna tong video sa sa doktora, tapos mabigyan kita vitamins. Vitamins. Oo. Huwag mo ipamigay yung pera, ha? Kasi pambaon yan sa bili mo sa anak mo ng baon sa school. Iyo po, ma'am. Oo, ibili mo na pagkain lahat. Importante sa iyo yan may pagkain ay. Ha? Ang sukli mo, ma'am, babalik ko. Oo, Pero may basta- tubo na, ma'am. Bahala, babalik ako dito, madala ko groceries. Ilan ba ang anak mo? Yung totoo, ma'am, 3. Puro panganay, ma'am. Puro panganay? May ganun ba? Puro panganay? Yung Oh, pala sige, nga ni sige. ma'am, punot dulo, ano. Hindi ko alam kasi ang punot dulo. Sige, hayaan mo na. Basta may mga anak ka, masaya na yun. May magmamahal sa iyo. Yun ang importante. Mga anak mo, mahal ka ay. 'Di ba? Lakasan mo yung loob mo. Pagalingin mo yung sarili mo. Para sa mga anak mo. Yung mga ibang tao na masama ang sinasabi sa iyo, hayaan mo sila. Di naman yun nakakatulong sa iyo ay. Tulungan mo ang sarili mo. Lumaban ka. Pagalingin mo yung sarili mo para sa mga anak mo. Ha? O sige, mauna na kami.
Ha? Oh, sige, sige. Bye-bye. Yaan mo na. Papalitan ko Yaan nyo na, yaan nyo. Tara, mauwi na kami. Babay na, kaway-kaway. Pakilala ka. Ulit, muli, sa muli. Hello world. It's me, Mary Jane. Check this. Ayun, very Bungal good. tayo, wala tayong ngipin. O di magdadala ko ng ngipin pagbalik. Day ma'am, nagpa-incur na ma'am ako. 450 daw ito. Sabi ko, kulang si dara 450? kong cash. Sarong ngipon nga naman 450. Saan yun? Di ma'am sa may tapat po ning Provincial Hospital yung may Medical Plaza yung ganito. Baka plastic yung ilagay sa ngipin mo, ba't 450? Baka plastic yun, niluluko ka lang. Day po ma'am, ano siya, private kasi kung digdi sa sikad-sikad, mas mahal, 600. Chikad-chikad, Oo, meron sa bang may ganun? Ngayon ko lang po. alam yun ay. Sa may B-bar. B-bar. Talaga? Oo, kasi baka inisip nila mayaman ako. Kasi nung time na yun, may sinuot akong tsinelas. Daling po to dito, basura na, inaayos ko lang, islander. Ay dahil naka-aura ang lola mo, may shade, may get up. Minahalan ka. Oo, sabi ko, sir, isang ngipin lang, 600. Ang yung pera nung time na yun, 500. Eh kulang pa, magkakautang pa ako. Wag na, sa kabisitan ko, binili ko ng bigas. Tama, Ang pagkain. sa bahay. Oo. Yaan mo na yun. Apa nga mga ngipin, sayang. Wala pang ngipin. Baka may pag magwala ka, talsik ang pustiso mo. Ano kasi, Bakit? Magaling ka kumanta? Dahil ma'am, madalas mong kasi ako nagbablog na lalo bagay ko. Ang totoo may palaro mama ko sa game, sa pay. I-stalk mo mga Mary Jane Reyes, ma'am, profile picture naming mag-asawa. Dahil doon may nag-sponsor, yung isa load, yung isa naman Gcash na worth 100. Sabi ko salamat kasi may mga nagsusupport ang kaya. Sinabi ko talaga sa kanila, ako hindi mayaman. Hindi gusto ko lang magbahagi ng kung anong meron ang binibigay sa akin ng mahal na Diyos. Kasi parang talent ma'am na natututo ako ng konting pagninegosyo, ganyan. Napaka-bless ko naman kasi yung iba, yung maayos na nga ang trabaho pero hindi nila kayang mag-share ba. Hindi ko minamata or minamalit yung iba. Pero masaya po kasi ma'am ako pag ganun ang ginagawa ko. Pakiramdam ko baga, yung kahit may problema ako, may solusyon ka agad. Yung ganun. At salamat sa mga taong nakapalibot sa akin kasi yung sa Facebook nyo ha, sila yung parang nagiging inspiration ko kasi pakiramdam ko kahit may past akong ganun, naging okay din ma'am ang tingin nila sa akin. Nagkaroon ma'am kasi ako ma'am bagay ma'am parang ano sa sarili ko. Sige, basta tibayan mo lang yung loob mo, no? Sige, basta mabalik kami sa iyo. Ha? Madala ko vitamins. O sige. Bye-bye. Salamat po ma'am. So, ay mga sulit kagats kalingap. Ayan, shout out, shout out. Tara, Madir. Tuloy na po kami. Hey, kuya. Tara, tara. Let's go. Muli, shout out po sa lahat. Shout out sa mga viewers, supporters, especially guys, dun po sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming salamat po. Shout out po kay Kuya Bal at Id na Kalinga Prab. Shout out po sa mga viewers na always nandyan, sumusuporta. Sa Rich Angel, shout out. Sa mga buting nag-share ng blessing. Shout out po kay Ma'am Sisaline Kaliwanagan, kay Sir Eliseo Kubakob, kay Ma'am Jean Official TV. Shout out po kay Ma'am Aida from Israel, kay Mami Fima Kiyat, Mamita from San Diego. Shout out kay Ma'am D from USA, kay Ma'am Awing Villa, kay Ma'am Bridget O6, Amitaw Vlogs, Chona Delphine, shout out din po, maraming salamat. Emer Felix Cuevas, Ludivina Cuevas, Amitaw Vlog, shout out din po. Maraming salamat po. Ma'am Helen Sereno, maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers na always nandyan, sumusuporta sa ating mga vlogs. Ayan, maraming salamat kay Ana Salva, kay Dang Mundo Vlogs, Maymay Vlogs. Shout out din po sa lahat po ng mga viewers, supporters, mga kalingap, viewers. Yan, mapagpalang hapon, tanghali, gabi sa ating lahat, mga sulit kagaps kalingap.
So pauwi na po kami ngayon. Ang ganda ng view dito, oh. Sasakay na naman po kami ng bangka papunta dun sa sa Mercedes. So, ayun si Mary Jeannie, dito ko ngayon natagpuan. So, papakita ko muna yung video. Yan, para alaman ni doktora kung anong vitamins na pwede nating ibigay sa kanya para makatulong po tayo, mga solid kagwaps kalingap. So, ito po yung paglingap namin sa araw na ito. Shout out po. Uy, pugi! Shout out mga pugi! Ito. Yan, Nelson, shout out. Pauwi na tayo. Lahat na to, ilan tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 5. Sige, sama mo na si Kapromdi. Ha? Sama mo na? 5. Pauwi na kami, guys. Ano kuya Nuni, nakapasyal ka dito? Alam mo to dito? Ano to dito? Anong pangalan ng lugar? Manggisok lang. Ha? Manggisok. Manggisok. Alam na alam ni Kuya Nuni ang Manggisok ko. So, ayan, nandito tayo, guys. Pwede siguro dyan mag-swimming. Ano, Kuya? Pwede mag-swimming dyan? Ha? Pwede. Ay, ayun, may nag-swimming, oh. May mga nag-swimming. Ayun ang mga kasamahan ko, maiwan pa ako. Oo nga. Maiwan pa ako ay. So that's all for now. Shout out sa lahat. Maganda sumakay sa bubong eh. Sakay ka sa bubong dali para mahulog ka. Walang kapitan. Mahuli ako kasi ako mauna mamaya. Ha? Para Mahuli ako kasi ako mauna mamaya. ikaw mauna bababa. Naiwan eh. Ang laki ng isda, oh. Ang galing. Sakay na po kami, pauwi.